at Sabado. Sa Sabado po, mga alas 7 ho, pagkat doon po ako nag-8-8 sa simbahan. Ibang araw, ito po sa aking dampa. Ito po si Mara, ang inyong kaibigan sa Papawid at kapatid sa pananampalataya at kasama ng mga manggagawa sa ubasan ng Panginoon. Magandang umaga po. Hindi ko po malaman kung ano-ano na ang balita ngayon. Pero nung nakarang linggo, hindi pa po pinirmahan ni Presidente yung anti-terror bill na isa po ako doon sa hindi sumasang-ayon. At dinadalangin ko na ang kalooban ng Panginoon ang maganap doon sa batas na yun. At gagamitin ang Pangulo para sa ikabubuti ng ating bayan. At ganoon din po, yung ginagamit na po ng ABS-CBN ang kanilang stasyon. At marami pa pong nagawa at ginawa ang pamahalaan bayan. Hindi ko lang gaano nasubaybayan yung almost 3 weeks ago o 2 weeks ago na sabi ilalabas yung pangalawang tranche ng Social Amelioration Fund. Hanggang sa ngayon, marami pa po ang hindi nakatanggap. Sandali po lamang at magkape tayo. Nagkape na ba kayo? Para mabuhay ang ating mga ulira. Ito po, magkape tayo. Tapos po, bago tayo magpatuloy, manalangin po tayo. Panginoon, magandang umaga po. At maraming salamat sa iyong pagsubaybay sa akin. Sa iyong protection. Salamat po sa iyong patnubay. Panginoon, dalangin ko po na ang mga kapwa ko mga garawa na ngayon ay pinayagan ng pumasok sa kanilang mga trabaho. Alam ko po na nandoon na sila ngayon naghihintay ng kanilang mga masasakyan. Kulang pa rin ang sasakyan. Wala pa pong bus. Ewan ko kung mayroon na ngayon. Wala pa rin po mga jeepney. Ewan ko kung mag-uumpisa na ngayong umaga. Although mayroon na po mga tricycle pero hindi pa lahat. Kaya Panginoon, patnubayan mo po ang iyong mga anak. Patnubayan mo po ang mga manggagawa. At lahat ng mga naglilingkod sa bayan. Patnubayan mo po sila. At ipagkaloob sa kanila ang iyong kalooban. Ang iyong perfect will sa bawat naglilingkod sa bayan. At sa bawat naglilingkod sa iyong iglesia. O Lord, nawa, ibigay mo sa kanila ang iyong perfect will sa kanilang mga tungkulin. Kaya ngayong umaga, pagpalain mo po ang salita mo na aming ihahasik sa iyong papawid na ito'y makarating sa mga tahanan na naghahanap ng katotohanan. Ikaw ang aming Diyos ngayon at pagpakailanman. Sumasampalataya kami, O Lord. Ikaw ang Diyos na lumalang ng lupa't langit. At ikaw ang Diyos na hindi nagbabago kailanman. Ikaw ang Diyos kahapon, ngayon, hanggang sa walang hanggan. Ikaw ang Diyos, makapangyarihan sa lahat. Tanggapin mo po ang pasalamat ngayong umaga sa pangalan ni Jesus. Amen. Tapos po ang ating panalangin. Ito po ang ating talata na ihahandog sa inyong lahat. Sa Romans chapter 12, ang karaniwan na po na ginagamit ng mga pastor, yung talatang una
Yung po sinasabi doon na, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. Yan o, lagi natin nagagamit yun. At purihin ng Diyos, naunawaan natin. Pero yung pangalawang talata ho, bihira mabanggit eh. Alam niyo kung bakit? Kasi napakarami nung dapat na gawin natin, ang dami ng instruction doon para masumpungan natin ang perfect will of God in our lives. Ito po, sa talatang 2, and be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is the good and acceptable and perfect will of God. Ulitin ko po, nandiyan na po, sa screen. And be not conformed to this world. Una po, napakahirap kang panahon yan. Be not conformed to this world. Paano ka mabubuhay? Yun po, mabigat na po yun. Para masumpungan mo ang perfect will of God. Yung tapat na kalooban ng Diyos. Perfect. Be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. Naku, mabilalo naman, mabigat po yun. To renew our mind. To renew our mind. Lalo na yung mga kinagis na natin mga gawain. Napakahirap baguhin. Napakahirap baguhin. Ano pa po? That you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Wow, dalawa ho ang bagay. Una ho, na huwag tayong makiayon sa mundo. Opo. Pangalawa po, nababaguhin natin ang ating kaisipan. Dati-dati ang kaisipan natin, lahat na lamang yung ikabubuti natin. By hook or by crook. Opo. Kaya, minsan, magnanakaw tayo. Para matupad lamang yung ninanais natin. Lalo na kung ikaw ay nasa gobyerno. Nakikita mo na limpak-limpak yung pera dyan para sa bayan. Matutokso ka. Matutokso ka. Lalo na kung nakita mo doon sa record may pera dyan, bilyon-bilyon. Lahat ng mga maya nagbabayad ng buwis. Matutokso ka. Marami na po kong mga naging kliyente na mga empleyado sa bangko. Natutokso. Opo. Yung mga yung mga clerk. Mga clerk lamang nakakapagnakaw. Right there in their offices. Opo. Mayroon din tayong mga pagkakataon na binibigyan tayo. Kasi maring demonyo ang ang nagbibigay niyan. Pagkakataon na magnakaw. Na kumuha ng hindi atin. Kagaya nung yung ATM. Pinadalhan ng ina. Yung anak, palagay na lang natin 5,000. Yung ina nasa Taiwan, yung anak nasa Dubai. Mayroong card, express padala card yung bata. Pinili ng ina. Dahil sa yung anak nandoon sa Dubai, wala pong immigration papers, nakalusot. Kaya nahirapan maghanap ng trabaho sa Dubai. Tumawag siya sa kanyang ina, nag-text. Padala mo naman akong pera na wala akong kapera-pera ito, nahirap maghanap ng trabaho dito. Inadala ng ina, nag-text yung ina, anak, nandiyan ang pera. 5,000. Kung 5,000 equivalent sa
yung mga palagi natin dirhams yung nandun eh. Pumunta sa bangko, sa ATM yung bata. Withdraw. Doon ho sa Dubai, automatic po doon lahat eh. Pag nag-withdraw ka, bumaba na yung pera. By the way, may automatic conversion din po doon eh. Pag nagpadala ka sa Dubai ng pesos, ang mawi-withdraw sa Dubai ay dirhams. Ganon din po, pag nagpadala ka ng dirhams sa Dubai papuntang Pilipinas, ang matatanggap ng pinadalhan mo ay pesos. Kaya nag-withdraw yung bata. Ni-withdraw niya yung sinabi ng ina na halaga. Bumaba, kinuha ng bata. Lo and behold, pagtingin niya sa screen, nakalagay po doon, available for another transaction. So, ginawa ng bata, nagulat siya, sinubukan niya. Ni-withdraw niya yung halaga o kasing halaga noong una niyang ni-withdraw. Bumaba. Kinuha ng bata. Nakalagay na naman doon, available for another transaction. Wala hong bumaba naman yung pera. Wala hong ginalaw yung bata doon sa makina. Pero, nakita niya, kwarta yan eh. Siguro akin to. So, withdraw siya ng withdraw. Nalaman lamang ng bangko after 9 months. Opo. Umabot ho ayon sa bangko ng 64 million. Hindi ko na sabihin sa inyo kung ano nangyari sa kaso. Pero ito po, anong nag-udyok doon sa bata na mag-withdraw? Yung availability ng pera doon sa makina. Nag-withdraw. Kumbaga, kwarta, account ko ito eh. Hindi ka naman makakakuha ng pera ng iba sa iyong account. Ang pera na nasa iyong account ay pera mo. Pero alam mo na hindi mo pera yun. Hindi ganun kalaki ang pera mo. Pero bunot ka pa rin ng bunot. Availability ng mga pagkakataon mo na isa katuparan mo ang iyong pag-iimbot. Your covetousness. Hindi mo ngayon malaman. Ano nga dito sa pagkakataon to? May tatanong mo ba sa Panginoon? Panginoon, kalooban mo ba ito? Na ako ay bigyan ng pera sa pamagitan ng pag-withdraw ko dito? Kalooban mo ba, Lord, ang pagkakataon ito? Na ako ay makapag-withdraw ng milyon. Yan papasok. Yung ating natural mind. What is not yours, don't commit for it. Ano man ang hindi sa iyo, huwag mong pag-iimbutan na kunin mo. Opo, napakahirap po noon. Napakahirap noon. Kaya rin po, naglalakad ka sa karsada, nakita mo envelope, binuksan mo, pera. Anong ginawa mo? Nagpalingon-lingon ka. Kailangan mo ang pera eh. So, itinago mo. Pero ayon sa batas, pag nakakita ka ng ganoon, dalhin mo sa pulis at sabihin mo na isauli doon sa may-ari. Pero marami ng instances so ang pumapasok sa isip mo. Kung ibibigay ko sa pulis ito, baka itago ng pulis. So ako na lang. Availability na naman yan ng pagkamal ng kayamanan na hindi ayon sa tabang paraan.
Kaya yung sinabi doon, and be not conformed. Ulitin po natin yan sa ating screen. And be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind. Maging pambihira ka. Isipin mo, may nababasa tayo, may narinig tayo sa television, may nakapulot na ilang daang libo, meron 100,000. Opo, mayroong 50,000, isinauli, natuwang-tuwa ang mundo. Pero sa ibang mga kubiklos, sabi, maniwala ka dyan. Siguro, binawasan na yun bago ibinalik. Ganun po yun. Walang maniniwala siya. O marami hong ganun eh. Kaya napakahirap po nun. Kasi pag binasa ho natin dito, inilista ho ng Panginoon yung mga paraan para makita natin, maramdaman natin, maunawaan natin kung ano ang kalooban ng Panginoon sa atin. Ito po, verse 3, verse 4 na po tayo. For as we have many members, huwag mo na yun. Dito muna ho tayo. Ito, number 1. Kasi yung pag-transform ng ating kaisipan ay hindi lamang sa mga pangkaraniwang mamamayan, pangkaraniwang manggagawa. Kasama na ho dyan ang mga pastor. Opo, hirap yan na i-control at baguhin ang kanilang pag-iisip. Ito po. For ministry, let us wait on our ministry. For he that teacheth on teaching, or he that exhorteth on exhortation, he that giveth, let him do it with simplicity. He that ruleth with diligence, he that sheweth mercy with cheerfulness. Let love be without dissimulation. Bigat ho yun. Abhor that which is evil. Cleave to that which is good. Naku. May alam po kayong mga nasa broadcast, nasa print, opo, na yumaman, sumikat, kasi ninanakot, na-i-expose sila. Pagkatapos may lalapit sa likod, madali, kausapin mo lang yan. Hindi na i-expose kasi nakatanggap na ng envelope na may laman. Marami hong paraan ang pagkita na hindi ayon sa moralidad. Nakalagay po doon, be kindly affectioned one to another with brotherly love, in honor, preparing one another. Pakilagay mo nga sa screen na ito, Romans 12 na tayo. Verse 12 na po tayo, verse 11. Not slothful in business, fervent in spirit, serving the Lord. Ayan po. Napakahirap din ho yan sa mga negosyante. Tatamad-tamad ka. Gusto mo na get rich quick, rich, get. Ewan ko kung tama yung English na yun. Pero pagbalik-balik ta rin yun, ganoon din ang ibig sabihin. Opo, not slothful in business, fervent spirit, serving the Lord. Naku, pag mayaman ka na, mahihirapan ka na, wala ka ng oras sa Panginoon, mahihirapan ka na. Then you will not find the perfect will of God. Verse 12, rejoicing in hope, patient in tribulation, continuing instant in prayer, distributing to the necessity of saints, giving to hospitality. Tuloy-tuloy po tayo sa verse 14. Bless them which persecute you, bless and curse not. Rejoice with them that rejoice, and weep with them that weep. Be of the same mind, one toward another, mind not high things, but condescend
to men of low estate, be not wise in your own conscience. Recompense to no man evil for evil. Provide things honest in the sight of all men. Mahirap din po yun. Mga lalabas naman tayo ng hypocrite. Opo, dearly beloved, avenge not yourselves, but rather give place unto wrath. For it is written, vengeance is mine, I will repay, saith the Lord. Therefore, if thine enemy hunger, feed him. If he thirst, give him drink. For so doing, thou shalt heap coals of fire on his head. Finally, be not overcome of evil, but overcome evil with good. Mabigat. Yung binasa ko po, yun po ang gagawin natin para masumpungan natin ang perfect will of God. Mahirap po talaga, mahirap. Ay, hindi ko masabi ko sa inyo na nagagawa ko yan. Hindi po. Kasi mahirap talaga. Pero by the grace of God, we can attempt, and the fulfillment will be upon God. Siya na mismo ang gagawa ng paraan. God will make a way for you. God will make a way for me. Ninanais, lahat naman tayo nagnanais umaman eh. Opo. Pero gawin mo na ang pagyaman mo ay hindi nakaapekto ng masama sa iyong kapwa. Opo. Hindi nakakaapekto. Ngayon, pag-usapan natin yung pag-abogado. Kasi palagi na lamang masama ang sinasabi tungkol sa mga abogado. Pinasabi nila na ang abogado daw ay sinungaling. Teka muna. Nakapanood na ba kayo sa trial? Ganito po. Maraming mga young people nagtatanong sa akin. Attorney, o Brother Mar, o Pastor, kung alam mo na yung taong yan ay siya talaga ang pumatay. Nakadimanda siya ng murder. Ipagtatanggol mo ba yun? Ang sagot ko, opo. Kung ako ang kukunin ng abogado. Pagtatanggol ko yun. Bakit? Sapagkat pag ikaw ay nakadimanda, mayroon kang mga karapatan. Ayon sa batas. Kaya bilang abogado, Kristiyanong abogado, see to it that the rule of law is implemented. Ganyan po ang sa akin. Hindi ko totoo na ang mga abogado nagsisinungaling. Hindi po. Ang mga abogado nagtatanong lang ho. Nagtatanong lang. Ang nagsisinungaling talaga, yung mga testigo. Hindi ho yung mga abogado. Of course, ilan, tinuturuan yung kanilang kliyente magsinungaling. Hindi dalawa na silang sinungaling. Kaya hindi monopoly ng abogado ang pagsisinungaling. Tingnan po nyo. Sa arraignment. Yung arraignment po. Yung iba ngayon, nilalagay pa yung kanang kamay sa Biblia. Tapos, mabasahan ng demanda. Ang tatanungin ng ito, ano ang iyong plea? O ano ang iyong pahayag? Inaamin mo ba ito o hindi? Anong sagot ng tao? Hindi po. Pero pinatay niya yung tao. Bakit sinabi niya, hindi po? Siya ba'y nagsisinungaling? Sa mata ng tao, nagsisinungaling. Pero hindi po. Kasi maaring pinatay niya yung tao dahil sa self-defense. Kaya sinabi niya, not guilty. Tinanong, guilty ka ba? Inaamin mo ba ito? Sasabihin, hindi po. Kasi mayroon siyang mga depensa. May mga karapatan siya.
Kaya ito ngayon, ang hirap ngayon. Ito bang ginawa mo ay naayon sa kalooban ng Diyos? Diyan tayo mag-iisip. Kung ikaw talaga ay anak ng Diyos, sinabi ng banal na kasulatan, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy and acceptable, which is your reasonable service. And be not conformed to this world. Be not conformed. Wow. Tuloy mo to. And be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Napakahirap nga. But by the grace of God, pasusumpungan po natin ang kalooban ng Panginoon upang tayo magkaroon ng kapayapaan sa ating buhay. Yung huling talata ho dito sa Romans chapter 12, verse 21. Yan po ang napakagandang pangitain o salwikain o gawain ng tao. Be not overcome of evil, but overcome evil with good. Yun yung sinabi ng Panginoon, pag sinampal ka sa kanan, ibigay mo yung kaliwa. Napakahirap po gawin nun. But by the grace of God, if we have that in mind, God will strengthen us. God will give us the power to resist the natural reaction of man. Kaya ngayong umaga po, ulitin ko po, Romans 12:1 and 2, para sa inyong baon, sa inyong pagpunta sa inyong mga trabaho. I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. Sa pangalawang talata, and be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God in your lives, in my life, in our lives. Let us seek the perfect will of God for us to glorify the name of our God, the name of Jesus Christ, the sweetest name I know. Ito po si Mar. Nagsasabing, God bless you. God bless you real good. Sana po ang ilang talata na binasa natin ay mamayani sa ating puso, sa ating isip. Lalo na yung talata doon na not slothful in business, fervent in spirit, serving the Lord. Ayun, pinakamaganda ko. Serving the Lord. Yan po sa talatang 11. Serving the Lord. Serve the Lord. Soul winning. At the end, you will find the perfect will for your life. Tinawag kang magpastor. Obey. Tinawag kang maging Sunday school teacher. Obey. And God will bless you. I beseech you therefore, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy and acceptable, which is your reasonable service. God bless you po. Ito si Mar. Na palaging nanalangin sa ikabubuti natin bansa. At akin din pong pinagyahan kayo, panalangin natin na itong coronavirus ay matapos na po. At panalangin natin na huwag naman dumating yung taggutom na bunga nitong coronavirus. Panalangin po tayo na ang Diyos ay maawa sa ating bayan, maawa sa ating mga tahanan, maawa sa ating sarili, maawa sa ating mga simbahan, maawa sa mga pastor na naghihirap, maawa sa mga manggagawa. Oh Lord, ilagay mo sa isip ng mga mananampalataya ang walang sawang pagsuporta sa gawain ng Panginoon.
ulit sa mga inyong kaibigan sa ipapawid, kapatid sa inyo, kapatid sa ating pananampalataya, at higit sa lahat, inyong kamanggagawa sa Panginoon. God bless you, dear. Sasabi ko, Diniak Diapawon, and God bless you, dear.